tayo, babe. Para ano pa? Para masaya. Nandito na kami sa EDSA. Ng mga pogi. Nakatapos din ako ng 40 pieces by 15 inches long. Ayan siya, yung makikita nyo. So papadala natin ito mamaya. Actually 5:42 AM. So yun, padala natin to and Huwa Pera Tasales. 40 pieces, 5,000 pesos. Good morning. So ngayong araw papadala natin yung extension. Tapos kukunin na rin natin yung payment. $40 pieces, pencil size, 15 inches long. Ayan, ganyan siya kaganda, men. Pencil size, di siya ganun kalaki, di siya ganun kaliit. Saktong sakto lang siya, diba?
Siya, ganyan siya kalambot. Papadala ng asawa ko yung shoutout kay Kapchi, sticker kay Mapagmahal, shoutout. Yes man, good morning. Bale, pinadala na ni Jilin yung mga order nyo, mga pectos sa LBC. Gusto ko lang shoutout yung mga nag-order sa atin ng Dreadlock extension. Yung napakalambot na Dreadlock extension natin, quality Dreadlock extension. Tapos sinamahan niya pa ng dread kit para automatic siya na yung magkakabit doon. Naligumaso siya ng 5,350 kasama na yung shipping, lahat-lahat. 40 pieces Dreadlock extension plus dread kit. Yun, shoutout sa'yo June Ray ng Lasa. Yun, dyan siya mag-boost. Okay, shoutout sa'yo Kap. Hindi mo kapag si Dreadlock at nanood ko lang lagi ng mga tutorial ko para maging magaling ka rin na Dreadlock artist sa buong mundo. Shoutout sa'yo Kap. Shoutout ko rin yung mga kapatid natin sa Bataan, si Bradley J. Lisanin, si Selection Street, Maribeles Bataan. Shoutout sa'yo Kap. Salamat sa pag-order mo sa akin. Pangalawang beses ko na nag-order ng dread kit. Same item pa rin. Salamat sa inyo dyan. Dumadami na kayo ng mga Dreadlock artist sa Bataan.
Huwag kayo mag-alala, nakasuporte yung mga Dreadlock ng Pinas sa inyo. Galingan nyo lagi, galingan nyo sa lahat ng oras, sa buhay, galingan nyo rin. At lagi kayong manood ng mga tutorial namin para lagi kayong updated. Yeah, basta lagi kayong manood para may sinusundan kayong gabay. Kaya mag-training na ako. Aaron J. Abay, shoutout sa iyo, Kap. Salamat sa pag-order ng Dread Kit. Maraming salamat. Manood ka lang ng tutorial ko. At huwag kang mag-alala. Kung ano yung narating ko, mararating mo din. Basta magsipag ka lang. Lang madali pero lahat kayang gawin. Diba? Kaya taga misa-misa yung Kap. Shoutout sa iyo, Kap. Para may sinusundan kayong gabay. Salamat sa inyo mga Kap. Shoutout Bradley Linsanin. Bradley Lisanin. Yun. Shoutout din kay Aaron. Shoutout din kay Aaron Abay. Aaron J. Abay, shoutout sa iyo, Kap. Salamat sa pag-order ng Dread Kit. Maraming salamat. Manood ka lang ng tutorial ko. At huwag kang mag-alala. Kung ano yung narating ko, mararating mo din. Basta magsipag ka lang. Walang madali pero lahat kayang gawin. Diba? Siya ay taga Misamis Oriental. Shoutout sa iyo, Kap. At kung napapanood mo to, galingan mo lagi. Galingan mo sa lahat ng oras. Shoutout din kay Kapchi kasi binigyan niya ako dito ng mga sticker. Sa lahat mo gusto umorder ng mga sticker na to, PM nyo si Kapchi. Lalagay ko yung link ng Facebook page niya dyan sa baba sa description. So, check it out!